Ang artista aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapon. Prepare yourself for the big fight. Inday. Kumusta mo, Idol ug Inday, o sa mga tigpaminaw sa mga gapnod sa kinabuhi? How are you doing, Dolly Die, and most especially to all the listener of your program, Stagnant of Your Life? Pwede mo greet? Yes, I asking you. I would like to greet. I like greetings. Ako mga silingan na sa may Gianga, Tugbok District. Well, my neighborhood of Gianga Tugbok District. May buntag din ninyo. Good morning to all of you. Ako na si Patrick Neal. Just call me Patrick Neal. 21 years old. 21 years old but old face. Ang ako mga katropa, sukad patong elementary mi, hantod high school, hantod college. My troops since high school and college. Apan, But wala gimimilampo sa mong pagkolehiyo. we never succeed of our college days. Don't die. Tungod kay kaniliging bugoy-bugoy. Because you know, I'm going to this and going to that and like this and going like that. Apan sunod mi nga maghigala sa akong tropa. Yes, to tell you frankly, we're very close. We're very irresistible. Siguro, doon ay sumpa ang among grupo. I think there's a witch in our group. Kaniadto sa nagskwela pa may dungan ming masuspended tanan. Before, when I remember since college and high school, we're also dropping like guitar, dropping like guitar, dropping like guitar. Igalo. Yes. Isa
sa mo nabagsak, tanan pud mi nga bagsak. Yes. Pack one, pack all. Yes, that's the name of our troops. Isa sa mga wa ka-graduate, tanan nami wa ka-graduate. Yes, one of disabled is all I remember is disabled. Never succeed, in short. Sa Big diyang, grades never succeed. sa diyang nagtuon nami og uyab-uyab, Until one day, I found a girl I love before. tungod na po na sa mga diskarting among nakutlo gikan kaninyo dolanday. Because, you know, the ability and the magnitude and longitude, very nice move and very nice thing to it because of you, Dolanday. Og sukan niya to. Nagpadayon ang sumpa ug ang kapnod sa among kinabuhi. Yes, that's true. That is the story of the stagnant of my life. Ug iniini ang naitabo. And this is what happened. Why have it happened? Ah, Grabihan na kay Gaday. Sabi kay tatong amigo si Steven ba? Pero kahit na batato. Natakyas ko siya sa ila permero. Kaya nasakpan to rin yung kuya, mga nalidong. Nakapot ni Ripit, higa mataa. oo, pero butan may namataan na. Buta na lang ang nga anak magina. Ana, gina. Butan-butan niya. Basta pag magkuha ng gusto, magbilaw dito na yun. Kapi lagi kaya ba? Katubong amigo na ko nga si Alan Jesus. Ay, grabe na si Alan J. Tulutuan ka to, pero pagbakuhan na yung gusto, sana'y mong lutuan. Tuloy na yung kakwanda, ang mga udong. Kamugid mga maldito, sukay mo. Ano sa gani ka na muna classmate sa una gani, Jigs? Iba, musiko, na po katoy ko sa limitary. Yes. Yan, 5 katoy sa school. Abot ang college, so ano kayo pasal-pasan, nag-abot ng talinyo. Nag-abot kita, James, kaya sa kanil mong uniform. Dugay na kung kayo na, karoon na kami ang uniform. Mga nagyapon. Ikaw, Swiper. Ako! Nagdistaktisar ako ng kuhan ka lang. It's not a joke eh. Mara mo na ako madali-dali. Mag-request na tayo sa... Ako ka na madaya, mis ko mga barkada. Sa una kay... Ang kalo mo, sa'yo, mawawang kalo. Kung ang kalo rin, pasay ko tayo kong kalo nga baho. Lakot kayo. Mo ba? Ikaw, musta mga radyo? Ako mali, sa ginali ko, niwang kayo ko sa kamanta-bit ang kasakuha. Okay ra kayo ko. Kamaraman mo sige Nga gamat ako ni mo ba, no? Kay... Dako kay Natuloy na tingog. dyan ko, sir. Natuloy ko, halos paron na dyan ko. Ikaw, Jo ba? Niwang kay ka, bro. Dako kay kang tingog. Dako medyo kang mata. Anak mo. Ikaw, Saddam. Fred, tagal ko Saan mas ko iyab ni mo ron? Nakuyaboy. Ngayon sa bato ka tinag, ipsilis mo mo iyab niya, nakaon niya yung mong marpil. Ako na ganun niya kung malpil ka ni. Saka ako ipablanding-blanding niya akong buhok na kumakay para ilan-ilan trada. Ay, ikaw, Patrick Delo, sa mapasirada ni mo na. Sa mga kayiks na pwede ka naman kang kayiks. Pili kayo. Yung buhok nyo ba, kapiti na ba? Ako yung iyab ron. Saman, Idol mo squad, ha? yes mo? Idol squad, iyab mo na ako. Kali nga ginawa mo eh. Ako ba, biliban na ginagawa mo ba? Kailangan ba? Ano yun, one for all for one, tas tong Ay! pa, ha? Okay, na. Ako, gusto mo na kung okay? Ikaw, Jo.
Okay to si Steven ba? Okay kaya pong kaya ko. Wala ba ka to Steven nga? Magpa-atik-atik na dayon to. Doon na yun nung doon na nung babae na stakop. Uyab na dayon niya. Uyab na dayon niya. Ako kuyap kay Babo Kitsa. Kisa manjing. Dancer ako kuyap katong pula og buhok. Katong pula og buhok mo tayo ako kuyap. Siluso kay ni Sharman, ipaitom dyan na. Lamig ni kitanaw ng pula kay murag daw pugita. O, di, tagay. Sige, stila na eh. Hadlo ka na taginam. Basta, sige lang. Pakiton na mo sa kong uyab pohon. Kayeks, ikaw ba? Wala juga, wala ikaw sa inyo. Hasa kang baktas niya, buhangin ka ng dito man yung layuan ang mag-ibaktas-baktas eh. Disa. Pero hilom ang guys ko ano? Si Swiper, hilom lagi kayo Swiper. Ako! Buntis ko kuya ko. Let's go kayo! Ako palagi katulad. Magabi ko na, tangkad kayo ni Jinji ba? Balik yan, may barbecue niya. Ako palagi buntis ko na kinaan lagi. Mabilang mag-si-James ko kayo. Hindi na ko magtarong. Mau dyan. Wala kayo kong mata. Mau na. Maalim sa mga imugot, takawa. Bantong nila kayo lumilom. Pa na. Asa galing sa tagpan, Steven. Nagdididang, tagyan ko yan niya. Wala na. Ay, kaba naman po. Kagabaan na good po to sa ko. Tabla-tabla na lang good po. Put. Si Put. Siya na lang po dahil kabalupot magdinuan. Tablaan po sa babae ka. Niya, so may balak ni Maron Soy. Ako! Duwato na lagi ako. Ako na lang isayo, sayaw niya ako kagol. Karawa lagi ba? Niya ka mo, manundog bud mo. Depende. Diba tiyaw makay ka niya, masundog na noon ka. Dam, Ako may haudas bangkal. Ito niya na sa bubo kayo ko. Alangan nga. Hindi ko mahod na nga. Nagduda ko sa takdan ko itong talong. Kasi kung talong, maldita na kinis talong da. sige, matakdan nga ni mo, uban-uban mo na, ayugin mo kuy-kuyog, matakdan mo na. Pero, bantong nagkikira kay daan. Talaga. Gawat. Tuyits, mabagi ni Bangay, tuyits. Bangay. Joy! Nice, Eugene! Jo, alay ka Jo. Kayeks. Usang ka nga. Storya daw kayeks eh. Yapas mo ka naman sa giyang gatugbok. Sabi ka na gawas kung gano'n. Abog kayo din yung lugar yun, Dre. Oh, unang ka diri. Storya na ito ba yun? Nga ni sa ila, buntis kong uya ba yun? Usa. Sabi lagi kayo, unahan mo ko lang isa kaubanan ko. Malo ka ito isa swiper na pertil sa pagkaka-uhaw sa kamil. Natakdan mo yung dinuong ko. Hindi ka magbantay. Di man ko kay mamugingon niya. Pagkuhan, piyong lang ginawa ko mo piyong. Kapiyong ko. Di, buntis. Tunog mga sanglawa. Kalaw gawa na kaya ni Stahila. Mo ba na katong sundalo nga mahan? Kala. Na, patyan juga daron. Kalaw gawa na kaya ni Stahila. Saan na pala ba eh? Subat na ka. Bay, ingnan na pagpamusibat ko ba? Tanan ng area ni Dapo ba? At patangan na siyang papa ba? Saan man ako na. Hindi na ko katambling ani. Bis tumbling ko, bis tampin ko katambling. Galaw-gawa ginana eh. Sam mo yung mga liba, mga bugod. Ay,
Chill lang ba? Chill. Chill, man. Bangkay. Yan sa may gusto na, sultin ako na sa grupo. Ayo, sa, ikaw yung tabian man po kakayo. Di, ang nakuha ba? Dito nang ipon ni mo, nang lagot po. Nanood Ito lagi. ka ba nang ipon ni mo, ha? Nanood man di ay. Sige. Tropa man ta. Sniper bitaw, Pwede ba sulti man po. istoryaho ni mo si Narciso? Si Narciso lang sultihi. Yung action. Junior na, sa junior. Oh, junior. Ay, mantog na din dilik na. Action na kabalaka na niya kay... Kasi malditahon, maadto ko siyang boarding house. Maldita mong kayo ni siya, oy. Mama ni ingon mo nga ng laban niya, nagtapis ato sa dughan. Wala niya. Nailang pala na ako. Para kayo sa inito na kay ulo ni siya, inito na kay ulo. So like, pero kani kadulang basketball, ano na ko na siya kadulang basketball. Astig Roy, sulit ka mo ng basketball. Kaya one step behind ko yaw kayo na. Niya. Pero pag Magkuhan mo sa mga kalaban, di siya magtanaw sa mga kauban, di siya magtanaw sa kalaban pirme. Sabi na ko sa pataton. Di na, niagi ko sa balay na Narciso ba? Matawag ko na ko niya na namiss-miss man to siya orchids. Kaya Nakikikaw sa nabutang ang tolya sa ulo ba? Nakikikaw sa diya ngayon kay istoryaho ng orchids. Kumusta naman ko, kids, anak. Pero wala, di na buntis sila mo yan. Yun. Ay, nabalik-balikon gina din niya. Ayaw ko. Sige, ano na lang, Jo? Itapog na tong tropa para mabalag ko nila kay. Para kuhan ba? Ayo. Tropa man ta. Ayaw kay. Sam ka kay nga mo sa kay. Mauwaw ka rin pagka mauwaw. Ayaw lagi kay. Mabalaan niya Tawa ba na po ko nila? itong Steven. Gusto ko makita mga chow. Sige lang kay. Mao naman ito yung musunod po. Pwede na tirahan ni mananapan yun. Mamay ka niya. Sa'yo nila si Mutiala. Lumescaping sunod ako. Sunod ikaw. Hindi patawag pag hindi mo siya lang. Kay. Ay! Tapok na kayo mag-strehan na ito. Hubog na kayo, Jojo. Ako May problema. May problema. Ako, hindi kayo na. Swiper mo, suka na naman tayo, ha? Swiper, Ito bahala ni. sa pupuha na yun, ha? Bukangara ko. Sala na yun, ha? Uy, hindi na pagdugay ba kay... At doon pala ko to kung uyaw ng buntis biya to. Iyaw sa tamo diri. Maula lagi. Now, yan na. Isa. Sadam. Paminaw mo. Naman, Jigs, paminaw, Jigs. Sa balay mo, sulti. ako naglagot ko naman kay ba? Ikaw yung leader rin niwang ba tayo? Sa presidente siya kung uyab ka pulaw, buhok, bantay na gito. Wow, para bakus kamil mo. Tumara ko yun din. Kuhan. Testy kamil capsule. Pag makatumar ka, uhaw, bakas kamil sa nawaragon. Tumara ko di kisang kapad ni. Mangitom yung buhok ka niya. Sige, sa manay mo sugyat. Jo, okay na ka, Jo. Pakay naman si Jo. Ay, nag-shot. Ay, lagay ko na lagay ninyo kay gusto na ko mga sanggo. Sa napisirahan na ito, sinarsiso na po. Lagihan ako ito giniha dito. Nagkitis-kitis matis balkoy. Ili, si... Ayaw, saan man ako ning buntis na gid nang akong mayab gid. Oh, siya! Amo na tinuod, buntis ang uyab niya ron. Saan O, ikatawa na dam, katawa mo sa dam. Pag magkabuntis ka na ikaw, kung pamambuang manayang ka. Kamu, liba man. Pwede. Pagkatawa si Kudakancho na. Atsup! Ang si Kudakancho na. Jo, okay na ka, Jo. At least, nasulti na naman sa grupo, Jo. Ako, pag buntis ka, buntis ka na. Saan ka na buntis na? Pa! Okay na, Jo. Kaya kami barkada man, tanawan ni Simon Likod. Kung kano magluwa ka, ha? Mas gaganda. Oh, Sadam, nasa mo ka niya?
Unsa? Uy, Pat, sintik-stik. buntis kang uyab, Pat. Unsa? Kalagawan ba, giingnan ako dyan nga di. Ay, kung tintala kay mapusok ko, dali ako may... Kalagawan, Pat, muli. Pat, Pagkag-budget mo mga bata mo. kaon, kulipat pa si Piki ng iyang pregnancy test, Pat. Palit ko. Wala sa kwan. Jo, tabla naman Jo, og si swiper. Asa naman swiper? Ay, nagpalit pa ng gatas doon. Yung wala na gawin. Pat, patas ako niya, Pat. Bulakaw sa ko, Pat. Ay, kami ako. Patas ako sa Kami kwan. na ko. Patas ako puti ka sa Mercury sa Light. Nabila ba? Kumain, pinatulog siya. Ha? Nabila na naman. Ay, wala. Asa mga jigs? Buntis na kuyab ka pulaog mo. Itong dancer. O, katong murag daog pinok-pinok. Nga. Dapat lagi kong sumpay sa barkadahan. Taon na nagabagsak na apel ko. Huwag ka humagskwila na apel po ko. Nagasuspended na damay sad ko. Pero nakabuntis ako. Sige lang. Ano lagi siguro na. Ako, muna ingat ko kay di ko gusto nga kuhan. Ako pa, Patrick Neal is my name. Ako pa. Ipadala na nga na. Sige lang, ato istorya ako ng barkada na. Tama na, nagilap niya. Napabi ako isa kausap. Isaw na lang ako, ito din ako kabisita dito. Kang suga na mamukhaan kang eh. Ay, alam mo sa amok diya. Ikaw ba? Napakay. Tisa, tama na kayo, 20 na akong kwarta, dali suga. Lumiyawan eh. Nakilain na ni. Patay gutom, sino ba? Lumiyaw eh. Ako na na imuhabing. Kasi ako nga na. Dalo na ba yan? Isa, Gam, ako lagi na yung tiyan, Gam. Wala na, sobrang na eh. Sabang ka. Ay, sigdisturbo, B. Sige, ikaw na ba? Lami, kaya napailain na ni. Gam. Sige, pagdali niya kay... Tatay paliton sa butika ron, ha? Oh, niya. Oh, Buntis ko. chill lang. Ano dami na lagi ko katong katulog ito ko sa luwan ni Steven ba? Tinod na. Oh, dara ako. Pitit. Nawa. Tulog ka stripe. Wala. Tama na. Natakdan yung ko sa mga barkada. Maluban mo ko itong mga bataan.
What a life unusual, that classic sensation. Labong kang ragyo ng among tropa. Kaya kabaton magtagsa-tagsa ka mga pamilya dulanday. Talagsa na lang may magkita. Kung magkita mi, dala na mo mga asawa o mga anak. Doon na may gamay pagmahay, apan. Nalipay ra pod mi kay kung wala dito na hitabo. Wala po'y paing na ng among kinabuhi. Karon pa dayon among gimahala ang among mga asawa. Ug di ginamo kalimtan nga mag-reunion mi. Maski kausasaw sa kabulan. Kauban ang among pamilya ug mga anak. We value true friendship and true love for our family. Pero kung na chance unta sa among kabata, mas nindot yun ang single pa unta. Hangdo din hinalang kini suhat magtatampo. From Tugbo, Patrick Neal.